welcome sa aking channel. Bali meron akong in-order na turbo whistle exhaust. In-order ko siya na siguro mga 4 days ago. Before New Year, in-order ko siya. So dumating siya kahapon. Na-receive siya ng aking pamangkin. So nagawa ko siya ng review para malaman natin kung ano ba talagang mag-ano at kung magbabago ba talaga yung tunog. Ito yung itsura niya. Ganito siya. Pero simple lang yung build niya. So parang yun yata yung nabalik natin pag kinabit na siya sa muffler natin mamaya. Susubukan lang natin. Balik, first time ko gumawa ng review sa isang product. Kasi medyo parang na-ano ko dito sa ginawa ko ito. Kasi nakikita ko kasi sa Facebook ang gaganda ng mga tunog eh. Nakapanood yung mga commercials nila natin dito sa whistle exhaust turbo na ito. So, titingnan natin kung ano magiging epekto niya talaga. Okay? So, samahan niyo ako. Bali, tatayin natin siya ng merong whistle na ganito at yung wala. Subukan mo natin yung wala para makita natin yung difference. Bali, yun yung tunog ng walang whistle. Madali lang siyang kapit. Bali to, dapat sa loob to, facing this, sa loob. Tapos, pasok lang natin siya dyan. Para kita natin siya. Sige. Ngayon, tatry naman natin siya ng mayroong whistle. Tingnan natin yung difference. So, yun lang yung difference. Mapansin nyo, nagwi-whistle lang talaga siya. Hindi nagbabago yung tunog ng muffler or something. Meron na kayo mapapanggang whistle at tinabit ko na siya. So ito lang yung honest review ko kasi yung ibang mapapanood nyo sa YouTube or sa Facebook parang iba yung tunog ng tambutso nila. No, it's going to be the same. Magkakameron ng whistle yung muffler ninyo pag nag-pump kayo ng gas. So yun lang yun. So yun na nga mga kadud, no? Nakita na natin kung anong kinalabasan ng whistle exhaust turbo na yon. So madali naman siyang orderin. Kung nagustuhan nyo siya, ma-order nyo siya sa Shopee or sa Lazada. Mabilis lang din ang shipping. Tapos hindi mo siya ganun kamahal. Kung gusto nyo i-try, try nyo. So makita nyo kung magugustuhan nyo ba o hindi. Pero salamat sa panonood sa first review ko na ginawa na to. Sana nag-enjoy kayo. Tapos don't forget to like, comment, and subscribe sa channel natin. So, puntahan niyo yung channel natin. Marami tayong upcoming video. Sana supportahan niyo mga lagi. Salamat guys!